Kaya kaba na yung buhok mo, ne? Eh, nakapaputot buhok, ne? Pag kasi malati yung buhok mo, matsura ko. Ano sabi, Mami? Matsura ako pag naiksi buhok ko? Thank you so much. Matsura ako. Matsura talaga ako, Ami. Tingnan tandita kay Ma'am Kay. Putang ako sa may malago, eh, naburi. Putang ako sa may matsura. May kaburi. Ay, matsura ako. Oh, di ba maiksi buhok, matsura? Oo. Alam ko naman talaga yun. Marami talaga nagsasabi sa akin na pag maiksi ako, bagay talaga sa... Oh, ba't ka nagtatawa? Matsura ako, di ba? Kayo ba? Matsura ba ako? Kay, mag-live na tayo. Siya, sige na. Sige, mag-live na tayo. Hindi pa na-release. Hindi pa Ay, ito wait yung lang. ginawa mo, ano yan? Yung mga hindi nasulatan? Hello! Mag-live kami pang Miss Kay. Check mo, Miss. Sabi mo kasi Watch ya Kenny. Malago ya yung personally Miss Kay. Di ba Miss Kay, malago ka? Ano sabi mo, Abby? Malago. Ako malago? Oo. Malago ka naman talaga Miss Kay. Abby, paano malago ako? Naligo ako kaninang umaga. Mamayang gabi maliligo ulit ako. 3 times a day ako nililigo. Paano ako malago? Sabi ko talaga sa'yo, Abby, wag na wag mo sasabihin yun sa akin na malago ako. Hindi ako malago. Lagi ako naliligo. O, amuyin mo ako. O, amuyin mo ako. Hala, ano sinasabi mo Miss Kay? Ewan ko sa'yo, Abby. Ay, naku. Miss Kay, ang dami ng viewers ng video natin. Kaya Kapampangan nga at eh. Ilongga. Kaswelo ko talaga kasi kaluguran kay Miss Kay. Ano sabi mo? Kaluguran kita. Sabi ko na nga ba? Sinabi mo na malago na yun. Hindi maganda eh. Tapos ngayon, luguran mo ako? Ang totoo, Abby. Ha? Ang sabi mo sa akin nung nakaraan, yung malago, maganda yun. Ngayon sasabihin mo, luguran mo na naman ako? Kaluguran kita. Ang totoo. Oo nga. Hindi ba? Madumi ba ako, Abby? Para luguran mo? Sumusobra ka na sa akin, ha? Diyan ka na nga. Hala, ano na ba sinasabi ni Ma'am Kay? Nasaan na yung pasensya ko? Jay, nakita mo ba yung pasensya ko? Ay, Ma'am Kay. Ma'am Kay! Inubos mo pasensya ko? Anong pasensya, Abby? Nandyan lang yun kanina eh. Maubos talaga pasensya. Ako sa'yo sinasabi. Ito ang pasensya na hanap mo sa akin. Ay, ito pala. Pasensya. Gusto mo ba umabapasensya mo, Ma'am Kay? Gina-joke-joke mo talaga ako. Pasensya. Ito ang pasensya ko. Anong pasensya mo? Bilog-bilog. Pasensya? Naubos na nga ang pasensya ko sa'yo. Tapos, paano kainin ang pasensya? Ayan. Ibuka. Expert to mo mukha. Pakainin mo ako ng pasensya. Pakainin mo para umaba. Pasensya ko talaga sa'yo. Pasensya. Buka. Pakainin mo ako ng pasensya. Ibuka mo nga. Abi, wala akong pasensya sa'yo, ha? Kainin mo yung pasensya. Miss Kay, gusto mo saging? Saging? Thank you. Paano kainin to? Oh, no! Paano kainin to, Abby? Ibuka mo ng bibig mo. Mas mado na. Hindi ko na alam. Ano to, Abby? Kainin mo. Paano hawakan to, Abby? Ganito ba? Hindi, hawakan mo buo.